sign rules for factoring trinomials. Di ba pag magpa-factor tayo ng general quadratic trinomial, yung makukuha nating factored form is dalawang binomial factor. So ngayon, tuturuan ko kayo ng technique or shortcut para malaman ninyo ano nga ba yung mga sign, no? Sign ng ating binomial factor o yung dalawang binomial factor. Did you know, by looking yung sign ng second term at sign ng third term, malalaman ninyo kung ano yung sign ng ating binomial factor. So, ganun lang kadali. So, meron lang tayong dapat na tandaan. So, meron tayong 4 na cases. Una, titingnan mo muna yung sign ng last term. So, sa case 1, yung last term muna ang titingnan natin. So, ang sign niya is positive. So, ibig sabihin, it's either dalawang positive o dalawang negative yung ating sign or yung sign ng ating binomial factor. So, ngayon, para malaman, tingnan nyo yung sign ng middle term or sign ng second term. Kung ang sign ng second term ay positive, ibig sabihin, dalawang positive or plus sign yung sign ng ating binomial factor. Next, case 2. Ganun pa rin, titingnan mo yung sign ng last term. So, yung sign ng last term ko is positive. Ang tanong, dalawang positive ba or dalawang negative? Ngayon, titingnan mo yung middle term. So, yung middle term natin is negative. It means, dalawang negative yung sign ng ating binomial factor. Next, case number 3. So, ganun pa rin, titingnan mo yung sign ng last term. So, yung sign ng last term natin ay negative. Ibig sabihin, isang positive, isang negative yung binomial factor natin. Ngayon, titingnan mo ngayon yung sign ng ating middle term. Ma'am, ano ang sign ng middle term? Positive. Pag sinabi na pag positive yung sign ng middle term natin, ibig sabihin, yung larger value, dapat ang sign niya ay positive. Okay? Next, case 4. Sa case 4, ganun pa rin. Titingnan mo yung sign ng last term. Ibig sabihin, isang positive at isang negative yung sign ng ating binomial factor. Ngayon, tingnan yung sign ng middle term. Ang sign ng middle term natin ay negative. Ibig sabihin, yung larger value or larger number natin, dapat ang sign is negative. So, ito yung mga dapat ninyong tandaan or technique para malaman natin kaagad kung ano yung sign ng ating binomial factor. Example number 2, factor 2x squared minus 7x plus 6. So, first thing you have to do is find ano yung sign ng ating dalawang binomial factor. Ang gagawin mo, tingnan mo yung third term natin. Ano ang sign? So, positive. So, ano kaya ito? Dalawang positive or dalawang negative? So, titingnan mo ngayon yung middle term. So, yung middle term ay negative. So, that means dalawang negative sign yung ating binomial factor. Now, proceed na tayo sa step number 1. Identify natin ano ba yung A, ano yung B, ano yung C. So, ang A natin ay positive 2, ang B ay negative 7, ang C ay 6. Now, step number 2. Find yung product ng AC and yung middle term na B. So, ano ba yung AC natin dito? So, yung A natin ay 2, yung C natin ay 6. So, 2 times 6, that would give us 12. And next, hanapin daw natin, ano ba yung value ng middle term natin? Ang middle term natin is negative 7. Now, proceed na tayo sa step number 3. Hanap daw tayo ng dalawang numbers na pag pinag-multiply natin ay equal daw sa 12. Tapos, pag pinag-add natin yung dalawang numbers na yon ay equal sa negative 7. Now, paano kaya natin malalaman ano itong two numbers na to? Pero before that, kailangan alamin mo muna yung sign. So, dito makikita mo sa binomial factor natin na parehong negative yung value. So, that means yung ating number or yung integers natin ay both na or parehong negative yung sign. Okay, so isip tayo, ano ba yung mga factors ng 12? Tapos, i-add natin, dapat ang makuha natin ay negative 7. So, gawa tayo ng table. So, ito yung factors ng 12 at yung sum ng kanilang factors. So, paano ba tayo mag-multiply ng same sign?
So, pag negative times negative, ang sagot is positive. Ngayon, paano naman tayo pag mag-a-add ng like sign? Dahil parehong negative, ang gagawin mo lang, copy or i-add natin, then copy yung sign. So, isa-isahin natin. Ano ba yung mga factors ng 12? Take note. Both numbers or parehong integers kailangan ay parehong negative. Okay, so isa-isahin natin. Negative 1 times negative 12, that is positive 12. Correct. Next, negative 2 times negative 6, that is positive 12. Next, negative 3 times negative 4, that would give us 12. So, meron pa bang ibang factor? So, wala na. Next, i-add natin yung minultiply natin or yung nauna nating number na minultiply. So, negative 1, dahil same sign, copy mo lang o i-add mo, then copy yung sign. So, negative 1 plus negative 12, that would give us negative 13. Negative 2 plus negative 6, that would give us negative 8. Negative 3 plus negative 4, that would give us negative 7. So, alin dito? Yung pag pinag-multiply mo, 12. Tapos pag pinag-add mo ay negative 7. So, that would be negative 3 at negative 4. So, ibig sabihin, yung two numbers natin, isang negative 3 at negative 4. Ngayon, proceed na tayo sa step number 4. I-replace natin yung b. Di ba ang b natin is negative 7. I-replace natin nung negative 3 plus negative 4. So, replace lang din natin. So, naging 4 na terms. So, yung 4 na terms na to ay i-factor natin using grouping. Step number 5, factor by grouping. So, yung nakuha natin na 4 na terms, na nakuha natin kanina, i-divide natin to using grouping. So, paano ba ang gagawin natin? So, madali lang. Pagsamahin mo lang yung first term at second term, and then i-group mo rin yung third term at yung fourth term. So, ngayon, nakabuo tayo ng dalawang binomial factor. Ngayon, take note, i-include natin yung sign ng first term at yung sign ng third term. Bakit? Kasi kung ano yung mga sign nila, yan din yung magiging sign ng ating common monomial factor. Ngayon, tingnan natin sa unang binomial. Yung unang binomial ba natin, meron ba tayong common sa kanila or common factor? Meron. So, ano kaya yon? So, dito, ang sign ng ating first term ay positive. Ibig sabihin, positive din ang common monomial natin. So, that is positive x. So, isulat natin. So, isulat natin sa factored form, x yung ating common monomial factor. Now, kunin naman natin doon sa pangalawang binomial. So, sa pangalawang binomial natin, ang sign is negative. What does it mean? So, ibig sabihin, kung ang third term natin, ang sign ay negative, ibig sabihin, negative din yung magiging sign ng ating common monomial factor. So, ano kaya common monomial factor nito? So, we have here negative 2. So, isulat natin, negative 2, ito yung common monomial factor ng pangalawang binomial natin. Next, divide each term by the common factor. So, yung dalawang binomial natin, i-divide lang natin dun sa nakuha nating kanilang common monomial factor. So, before that, kailangan i-include ninyo ang sign ng ating CMF or common monomial factor. So, divide natin yung unang binomial. So, sa unang binomial, ang CMF niya is positive x. So, i-divide natin ng positive x. So, divide natin. So, 2 divided by 1. Di ba ang numerical coefficient ng x ay 1? So, 2 divided by 1, that is 2. Now, yung variable naman natin, x squared divided by x. So, ang gagawin, isusubtract lang natin yung kanilang exponent. Kaya ito ay naging 2 minus 1. Next, minus, so negative 3, i-divide natin. Ano bang numerical coefficient ng positive x? Di ba 1? So, negative 3 divided by 1, that would give us negative 3. Ngayon, tingnan mo yung variable na x. Di ba yung x, i-divide mo sa x, ang sagot is what? That is 1.
Kaya ang term ko na laging ginagamit is cancel out. It means na pag dinivide natin yung x divided by x equals to 1. Okay? Next, simplify pa natin lalo. Tanggalin lang natin yung positive sign sa front ng 2 and then subtract na natin 2 minus 1. That would give us positive 1 yung ating exponent. And then, minus sign. Then, multiply natin. 3 times 1, that would give us 3. Now, simplify pa natin. Tanggalin na natin yung 1 sa exponent. So, yung answer natin is quantity 2x minus 3. So, ito yung result after dividing yung ating common monomial factor. So, isulat na natin yung quotient, no? So, isulat natin sa unang binomial factor natin. Ito yung result after nung ma-divide. So, quantity 2x minus 3. So, there you go. Next, i-divide na natin yung pangalawang binomial ng kanyang CMF. Ano yung common monomial ng pangalawang binomial factor natin? So, that is negative 2. So, divide natin ng negative 2. So, negative 4 divided by negative 2. Ano bang rule natin pag nagdi-divide tayo ng negative divided by negative? Anong sagot? Diba? Positive. Kaya ito ay naging positive 2. Next, yung x, may di-divide ba tayo? Wala. So, copy mo lang. Next, positive 6 divided by negative 2. So, ano bang rule natin pag nagdi-divide tayo ng positive divided by negative? Ang sagot is negative. So, positive 6 divided by negative 2, that would give us negative 3. So, there you go. Ngayon, simplify natin. Tanggalin lang natin yung positive doon sa front, no? Sa front ng ating 2. So, that would give us quantity 2x minus 3. So, ito yung result after dividing yung ating pangalawang binomial factor. Sulat na natin. So, 2x minus 3, ito yung quotient ng pangalawang binomial factor. And there you go. So, yung factored form natin will be x times quantity 2x minus 3 minus 2 times quantity 2x minus 3. Kayon, ano napansin ninyo? So, di ba, meron silang common. Ano kaya yung common sa kanila? Yes, ang common sa kanila ay common yung kanilang binomial. So, pwede pa nating i-factor yung kanilang binomial factor. So, ang gagawin lang natin is factor yung common binomial. So, now these two terms have common factor. The common factor is 2x minus 3. We can factor 2x minus 3 and we are left with. So, ang gagawin is i-factor natin yung 2x minus 3. And then, ano yung natitira? X minus 2. Kaya ito ay naging x minus 2. So, therefore, this is the final answer na naka-factored form. So, quantity 2x minus 3 times quantity x minus 2. So, this would be our answer for example number 2.